Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Angkol! Dagol! Tita. Tanya. Chinita. Nagpahabal ako sa habal-habal driver. Ako po si Luningning. Sa edad na 18 ay nag-asawa na po ako. Si Gadong na 25 years old ay isang habal-habal driver. Ayaw ho ng magulang ko sa kanya dahil nga, ano daw magiging kinabukasan ko kay Gadong? O nga naman. Palasagot ka, Nganar. Nung nag-aaral pa po ako ay sinusundot hatid niya ako. At doon na rin ako nasundot ni Kadong. Wala na ba ito mga At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Kitang-kita ko yan, hinahatid-hatid. At sinusundot-sundot. Sinusundo. Hindi pa po ako Habal-habal nasundot! driver. Hindi pa po ako nasundot! Correction! Huwag kayong pala salita! Uy, sumasagot ka na sa aming mga magulang mo. Ha? Hindi ka pa nasundot pero susundutin ka rin yan. Sabi ko sa'yo, huwag ka muna mag-boyfriend, Luningning. Pero hindi ka nakinig sa amin ng nanay mo. Alam nyo! Alam nyo! Alam nyo! Uy, pagkawalang hiya mo. Wasagot ka sa tatay mo. Hindi. Sobra na po kasi kayo manghusga. Sana nga ginagawa ko na lang eh. Yung pasundot. Kaso hindi po ganun na klaseng tao si Kadong. Kaloyal po siya! Kaloyal! Florencia, usapin mo yung anak mo. Ha? Bakit ba ganyang dumali ang anak mo? Wala naman ako marinig sa mga sinasabi niyo. Pero bakit nagdadabog-dabog kayong tatlo dyan? Huy! Itong asawa ko talaga. Anong masasabi ko? Ano sabi mo? Tanggalin ko yung cotton bud sa tinga mo, ha? Dito. Ano ba yan? Ay, sorry. Color black na yung tutuli ko. Hoy, ate, may tumagas. Ay, Kanor. Anong pangalan ng anak natin? Si Luningning. Diyos ko, hindi lang bingi, ulyanin pa. Luningning. Huwag mo na kaming tularan ng nanay ng tatay mo. Ako 16 nag-asawa. Kung pwede, Babalik na naman to sa akin. kung pwede, di ba 18 ka ngayon? Ay, hindi pala. 18. 18 ka ngayon. Ay, pwede na pala kasi ako 16 eh. Pwede na yan. Ay, salamat, Nanay Bert. Pero hindi, ate. Kung ikaw tinotolerate mo yung pamangkin ko, ako hindi ko matotolerate yan. Kasi pinachichismisan ka na ng mga
Marites yan yung si Chami. Hoy, pinag-chismis ka na niyan, ha? Sumasakay ka, sinusundot-sundot ka ng Tita habal-habal. Trixie, tumigil ka na! Ano ba pakialam mo sa mga sinasabi ng iba? Ano pakialam ko? Sila ba nagpapalamon sa akin? Sila ba nagpapaaral sa akin? Bakit mo ba lagi pinakikinggan yung mga kwento ng kapitbahay, ha? Pamangkin ka lang! Huwag mo ko sigaw-sigawan! Hindi ka Diyos! Diyos ka ba? Hindi ako Diyos dahil isa akong Diyos, ha? Ang galing mo talaga, Tita Trixie! Pero walang nahumaling. Kahit habal-habal hindi ako pinatulan. Kaya ako nainis! Tama yan! Bakit ako? Tita- Sandali! Huwag kang mag-away sa pamamahay ko. Ano bang mga palis? Nasigaw ba kayo? Pwedeng lakasan ang volume, di ko marinig eh. Ay, gusto mo na megapon, ha? Hello. Oh. Ayan, ano daw? Ano daw ang sigawan nyo? Sinasabi ko dito, ha? Lorencia, itong anak mo, nag-boyfriend na. Tapos habal-habal driver pa. Eh, ba't di pa tayo naalis kung dada? Kung ano, pwede lumayas ka na lang. Ba't di pa tayo umalis kung dadaan ang tren? Hoy! Saan na ba napunta itong usapan? Basta, ayoko sa lalaking yan, ha? Intindihan mo? Tay! Tay, pagbigyan nyo naman kami ni Gadong! Tay, hindi siya ganong klaseng lalaki! Wala kang kinabukasan sa isang habal-habal driver. Hahabalan ka lang, tapos paano? Ha? Ikaw po ba, ginadge ka ni nanay? Oo, ginats ako. Hindi mo lang alam. Pero di ba tinanggap ka pa niya pa rin? Pero ginats niya ako. Nay, tulungan mo naman ako, Nay. Hindi! Kahit ako, hindi ako sangayon dyan. Ba't hindi ka na naghanap ng abogado, doktor, inhinyero? Ikaw ba, tita? Wala kang naumaling eh! Ay, bakit mo sa akin ilalagay yung frustrations mo? Bakit mo ako gusto tumupad ng mga frustrations mo, ha? Gano'n na yung mga kabataan ngayon, ano ba? Ha? Si Kadong... Sagot-sagot na? Hindi ba pwedeng magsalita? Hindi ba pwedeng i-voice out yung nararamdaman ko? Kasi kayo kontrolado kayo ng mga magulang nyo, di na lola, lolo. Ako hindi ako papayag. Kung hindi porke habal-habal si Kay, pagod na ako sumigaw dito. Parang awa niyo na, baba ako na lang yung papagod Sino ba ako. kasi? Sino ba kasi nakuto sa'yo? Sinabi na nakakita ko ka sumagot-sagot sa mga magulang mo. O, babaan mo yung pitch mo. Tita Trixie, kasi... Ano yun? Kahit ako masakit na nilalamunan ko. Tita Trixie, kasi alam mo, hindi ako pa nga, Tita Trixie, ako pa nga yung nagyayaya kay Kadong na may mangyari sa amin eh. Pero si Kadong sabi niya, ayoko, no, sabi niya ganun. Anak, huwag ka gumaya sa iba mo, tita. Huwag kang magyaya. Babae mong tao. Naintindihan mo? Basta, ayaw ko yan sa Kadong na yan. Opo, Boy Kadong, Tay. kung nanonood ka at nakikinig ka, ayaw ko sa'yo, ha? Ayaw ko sa'yo. Tay. Dandan. Oh. Ano bang ginagawa natin dito? Ba't dito tayo? Kadong, sige na, pagbigyan mo na ako. Sige na. Baka hinahanap ka na sa inyo eh. Oo, hinahanap ako, pero wala na akong paki sa sinasabi na Tita Trixie, napaka-toxic sa bahay namin. Si nanay lang yung kakampi ko, hindi pa ako mapagtanggol kasi bingi. Si tatay, galit na galit sa akin. Si Tita Trixie, Mas pakialamera. lalong magagalit yun pag hindi ka uuwi. Eh, tututuhanin ko na lang yung kinakagalit nila, Kadong. Ayoko kasi, Ayoko umuwi. masama na nga tingin nila sa akin tapos gagawin pa natin to. Baka ano pa sabihin Ayaw nila. mo ba? Gusto. Alam mo na kung sinabing ayaw ko. Ang sinasabi ko lang, ayoko lang na iba yung tingin nila sa akin. Tagal ng gusto eh. Ikaw lang naman yung Halika hinihintay na ko. nga. Hindi kasi baka anong sabihin nila. Ayaw mo ba? Gusto talaga ka. Huwag mo na tayo umuwi. Dito na tayo. Aircon, no? Ayaw mo yan, aircon? Siyempre. Ay, bakit sira yung aircon? Bakit walang
Bakit ganyan? Bakit may nakatapat na electric fan sa aircon? Naku nga no. Bakit ganun? Nag-overheat yung aircon? 199 na kasi dito eh. Ganun ba yun? Pag 199 ka dong? Siguro kasi pag 300 may aircon. Pag 300 may aircon na, ba't di pa tayo dun sa 300? 199, wala pa akong kita eh. Sige, okay. Basta, Hindi ang kasi- mahalaga magkasama tayo. Ikaw ang mahalaga. Kadong hawakan kita sa mukha. Hindi Kadong kasi- ikaw, huwag ka na magsalita. Ang dami mo sinasabi eh. Baka hinahanap ka na sa inyo. Baka hinahanap ka na kasi. Hinahanap ako. Ayaw mo ba? Gusto. Pero baka kasi hinahanap ka na. Hinahanap nga ako, pero mas gusto kong hanapin yung sa'yo. Hanapin mo. Pero, Eh, ayan, nahanap ko na. Ay, baka kasi pagalitan ka. Ayaw mo ba? Gusto. Sige na nga, di ka na nga dito. Kadong, kadong. Gusto mo talaga na mabilis. Ganun na nga pong nangyari, nagrebelde ako sa aking mga magulang. Naging mapusok ako. Dahil mahal na mahal ko si Kadong. At kaloyal po talaga siya. At dahil sa ganoong sistema namin ay nagbunga nga po ang aming pagmamahalan. Kadong. Kadong. Hanapan mo ako ng mangga. Buntis ka? Kadong, yung bagoong. Gusto ko mas maraming bagoong kaysa sa mangga. Order tayo kay Abet. May bagoong sila. Sige, pwede ilalamove yan. Isukunin mo na lang kaya. Diyan ba yung motor mo? Ipahatid ko na lang sa kanya ng motor. Paano to? Paano tong baby? Ba't ka nag-alala? Pananagutan naman kita. Promise ba yan? Ako, Hindi totoo yung sinasabi ng nanay at tatay ko at saka ni Tita Trixie na pangit. harapin ko yung mga magulang mo. Talaga, Oo, Kadong. para sa'yo. Kadong mahal na mahal kita. Malamal Ay, kita. pumutok ko. Bulikat, nagput sa iring. Sorry, may plema. Hindi, okay lang yun. Baka yun yung yung sumabi. May natira. May natira. Ikaw, dala. Sabay tayo dahil. Ano? Ano? Pananagutan ko naman po yung anak niyo. Yan ang bang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko! Ayan na! Wala akong sinasabi. Kasi wala ka naririnig. Napakabastos mong... Ikaw kapatid lang kita, nakikitira. Concern lang ako sa pamangkin ko. Tingnan mo na nangyari ngayon. Tita Trixie, alam mo, kaya ayoko dito eh. Ayokong yung anak ko ay matulad sa bunganga mo. Tingnan mo. Aalis na ka dito. Aalis na kami dito. Magpapakalayo-layo na kami. Pananagutan ako ni Kadong, hindi katulad ng sinasabi mo. Alam mo, Anak, paano na yung kinabukasan mo? Tay, Sinabi ko naman sa'yo, umiwas ka sa habal-habal kasi nangahabal talaga yan. Tay, may papanagutan po ako ni Kadong, sabi niya po yun. Opo, pananagutan ko Talaga po siya. ba, anak, pananagutan ka? Ganyan din naman si Kanor noong kami ibata. Pinanagutan niya naman ako, kaya lang, ang dami naming pinanagutan niya. Uy, sabi ko na mama, back to me. Hindi, panagutan ka nga niya. Iho, panagutan mo nga ito, pero ano? Mapapakain mo ba yung apo ko? Ha? Kadong, sumagot ka, Kadong. Magtatrabaho po ako. Habal-habal ka lang, iho. Ha? Ano, malaki yung kitaan sa habal-habal? Kanor. Makakabili ka na ng gatas. Baka ang ipainom mo sa anak ko yung yung sa apo ko yung am. Alam mo yung am? Yung sa bigas. Ay, nako, kita nyo. Sinabi niya pa yung ex niyang si Am. Hoy! Ami yun. Hindi yun Hindi
Pananagutan ko po yung anak niyo. Kadong. O tignan mo, yan yung kalandian mo. Kadong, huwag mo nang pakinggan sa Tito Trixie. Napaka-toxic niya ni. Tingnan mo, nagmamanifest sa mukha niya yung katoksikan niya. Ah, grabe toxic yung mukha ko. Ano to, biohazard? Pananagutan ko po siya. Bubukod na lang po kami. Anak, Opo. sinayang mo yung kinabukasan mo. Tay, isang araw babalik kami sa inyo. Papatunayan namin na kaya namin na hindi porke habal-habal lang si Kadong ay wala na kaming mararating sa buhay. Paninindingan namin to, Tay. Taas-taas mo, hindi ka man lang humingi ng tawad sa mga magulang. Manahimik ka na! Okay. Oy, may nahimik na kayo't di ko naman kayo naririnig. Kahit ba nahimik kayo. Huwag ka mag-alala. Ay, mag-ML na nga lang ako. Huwag ka mag-alala, Lunining. Hindi kita pababayaan. Thank you, Kadong. Halika na. Mahal na mahal Mahal kita. na mahal kita, Kadong. Ganyan kita kamahal. Mahal na mahal kita. Mauna na po kami. Anak ko. Tay, pasensya ka na, Tay. Nay, mahal na mahal kita, Nay. Nay! Ang feel Nagkamali ako sa ginawa ko, pero wala akong pinagsisisihan dahil mahal na mahal ko si Kadong. Pero alam nyo, hindi mo talaga masasabing swerte, no? Lalo na sa mabait at katulad ng asawa kong si Kadong. Japanese descendant po pala si Kadong. At kinuha siya ng mga magulang niya sa Japan. At makalipas po ang 2 taon ay binalikan kami ni Kadong, kaming mag-ina. Miss ko na kayo, Jinjin. Lakol mo na. Anak, meron na akong mga Barbie binili para sa'yo. Ayan. I don't want Barbie because I want robot. Ha? I want car truck. I want bang gun for the police. Mang, ano bang pinagsasabi ng batang to? Ba't Napansin ko kasi si Jinjin parang mas gusto niya yung mga damit panlalaki tsaka Naku. yung mga laruan panlalaki. Pero Kadong, huwag mo nang ma-stress yung sarili mo kasi mahalin na lang natin yung anak natin. Baka magbago pa paglaki. Mami, hindi po ako nagbabago paglaki. I'll stay this way. hayaan mo, anak. Susuportahan ka naman ni Papa kahit ano pang gusto mong gawin eh. Thank you, Daddy. Daddy, I want to go to Japan. Are you picking us up? Kaya nga ako nandito pero bago Where's yan. my passport? Naka-ready na yan, anak. Wow! Is that fixer? Ma, ang kulit ng anak mo. Papasensya ka. Nakakanood niya yan ng kaka-cellphone niya Sige, yan. ganito. Anak, pupunta muna tayo sa lolo't lola mo. Magpapaalam na tayo ng maayos. Yes, Daddy. Aalis Daddy, na but tayo. they are bad. They always Anak. treated, even when I'm inside mommy's body, I felt that, I heard that. Anak, ikaw talaga bata ka. Huwag kang mag-alala. Mabait yung mga lolo't lola mo. Ganun lang talaga sila, matatanda na eh. Daddy, you know, mommy is always right. You are so kind. And that's why you deserve. Yes, you deserve. Sa ma, punta na tayo sa inyo. Tara, Dad. dahil ikaw lamang ang hindi lang Sa swerte-swerte talaga na pamangkin ko sa'yo, Kadong. Tama-tama talaga na ikaw yun ang pangasawa niya. Kasi napakabait mo. Nandiyan na ba yung pabango ko, Kadong? Uy, nandito po, Tita Trix. Tita Trixie? Kadong, noong una pa lang kita nakita. Talagang gustong-gusto na kita para sa anak ko. Napaka-plastic naman po ng Uy, pamilya apo! mo, ha? Ang ganda-ganda ng apo ko, manang mana sa lola. Excuse me, I'm guwapo. Hoy!
Ay, ginoo ko, tumboy na. Tita Trixie, you know what? Kahit sinasabi ng mama ko na minaltrato mo siya nung baby pa ako, nasa tiyan pa ako, irerespeto pa rin kita! Kasi hindi kami ganun katulad mo! Anak. Magtitimpi na lang ako. So, pag nakuha ko yung perfume, bantay ka lang bata Jin, ka. Jin, wag ka muna mag-ano. Tita, andito Ma, po pala yung pasalubong. Tita, merong Victoria's Secret ako para sa'yo. Ay, salamat. Ba't ang logo niya nakaganyan? Bagay po kasi sa inyo yung nakaganyan. Naka-quiet. Shh. Oh, para manahimik ka. Opo. Kasi ako, paborito ko tong si Kadong. Tama. Kadong, swerte-swerte talaga ng anak ko sa'yo, Kadong. Tamang ikaw talaga. Dad, sana totoo na yan Oh, siyempre. Noong una ko palang nakita si Kadong, gustong-gusto ko na siya para talaga. sa'yo. Dad, hindi porke mayaman na kami, saka mo kami ginaganyan na. Totoo ba yan? Anong mayaman? Hindi pa naman kayo mayaman, pero Dad, gustong-gusto ko na kayo. alis na kami. Punta na kami in Japan. Andito kami para magpaalam. Mag-iingat kayo doon. Pero ang pasalubong iiwan nyo, ha? Mag-ingat kayo doon, Apo. Ay, Iluningning, mag-ingat ka. Wag mo nang padalaan yung tita mo at napaka-plastic niyan. Diyos ko, itatakwil ko na rin yan dito. Sandali, Baka sandali, pwedeng bata, isama nyo na kinalaban ako. May passport at visa na ako. Uy, ako rin. Meron na. Orig ba to? Nakuha ko agad sa recto eh. Orig ba to? Ha? Huwag kayong mag-alala. Basta pag may time po, bibisita tayo sa Japan. Tsaka mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Dad, I love you, Dad. Chinchin, I love you.